Tikim lang, walang label. Ah. Payag ka ba? Top or bottom? Ayun Ako, na. Anong talaga Pakadali yun? naman. Pakadali Pwede naman mo ang... palitan. Kasi ano? Ikaw magtanong. O, sige. Ayaw. personalized. Hirapan Pangit mo yan na. eh. Ayoko niyan. Pangit, sagot lang. Kung may, Pero masyadong street kung may bagay. tanong ka sa akin, ano yun? Pre, relax ka Relax ka lang. lang, masyado lang. straight Yan Street ang bagay. nakadi-quadro pa. Oh. Ayan. Wala na. Lalong tumigas nga, oh. yung mic. Hindi, yung Yung upo back, niya, yung yung upo upo. niya, oh. Ano Kung, naman eh. kung may tanong ka, Colleague eh. co-league. Ako na, expect ko na, sasagot ako eh. Expected ko na, sasagot ako. Ano ka? Tanong! Anong tanong? Ang tanong! Ang tanong! Ang tanong. Oh, game. Ano tanong mo? Teka lang. Ayan na, nahirapan na. Maganda yung may kasal, may Oo, asawa, oo, may mga oo, ganun. Uy, binigyan na ng clue. Yan. Patay ka. Wait lang. Halimbawa, committed ka na sa isang relationship. Patay ka. Tapos, pero interesado ako sa'yo. Ah. Tikim lang, walang label. Ah. Payag ka ba? Alam mo yung ano? Teka, yung damit ko nalulukay. Alam mo sorry. alam mo sa Pilipinas, di ba? Pag sa, yung mga traffic sign sa Pilipinas, hindi pinapansin yan eh, di ba? Kasi mga Pilipino, pasawa yan. Yun ka. Hindi kita papansin. yung mga traffic sign ka rin. Naihalin tulad pa ako sa traffic Oo light, nga. no? Hindi, kasi Talaga. alam mo naman, traffic sa Pilipinas malala. Okay. Kasi hindi din sumusunod ng mga Pinoy sa ano. Dahil dyan, Kumbaga- palakpakan. Wag na, hindi ko gusto Pero, Hindi, isa. hindi, Okay. sorry, May hindi. pero kasi. Pero, Sunod dyan pag eh. nag-break na kayo, halimbawa pa single ka na. Tulad ngayon, single. Kunwari single, Oo. depende. Halimbawa, ayaw mo mga ano bembang muna? lang, walang label. Walang Eh. label. Ayaw mo ano, kahit mag-usap man lang, gano'n. Kape lang muna konti. Kape muna Ayaw mo konti. yung ano. Sundu-sunduin mo muna dito, no? Hindi, pero during kasi ako eh. During marriage ako eh. Tama. Si May. During kung ako Si May. papipiliin lang kasi, Simple yan during Eh, Oo, off-cam. during. Off-cam yan. Kasi Ah. makakato eh, ilalagay sa teaser, lagot ka. Off-cam. Manok na. Mas magkatabi tayo. Di ba Di ba? pwede dito na ako? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.